Magandang araw, Sir Casper. Kumusta po? Sana'y nasa mabuti kang kalagayan, sir. Siyempre, kumusta rin ang mga masusugid ninyong tagapakinig na walang sawang nakikinig at sumusuporta sa inyong channel. Pagpalain nawa kayo. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karanasan ko noong ako'y binata pa lamang. Mga taong 1980s. At 3 kaming magkakaibigan ang nakaranas nito. Akala ko ay katapusan na namin noon, pero may mabubuting aswang pa pala. Ang karanasan na ito ang nagpapatibay sa aming magkakaibigan. Pagkakaibigan na sinubok ng panahon at sitwasyon. Sisimulan ko na ang aking kwento. Sana ay tapusin ninyo dahil sa huli ninyo mapapakinggan ang aral ng kwento kong ito. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Nicolas. Nagtatrabaho ako noon, Sir Casper, sa isa sa mga bayan ng Cebu, kasama ang 2 kong kaibigan na sina Armelo at Rene. Bale, magkakaibigan na kami simula bata pa lamang. Kumbaga, sanggang dikit. Kaya pati sa trabaho magkakasama kami. 2 taon na kaming nagtatrabaho noon sa isang kumpanya sa Cebu nang makilala namin si Teresa. Tisay ang kanyang palayaw dahil napakapino ng kanyang kutis. Ipagpaumanin ninyo pero hindi ko na pwedeng sabihin kung ano ang kumpanyang iyon para mapangalagaan ang kredibilidad noon. Masipag si Teresa at mapagkakatiwalaan. Sa mga nakalipas na mga buwan ay naging malapit sila ni Armelo. Magandang lalaki kasi ang kaibigan kong iyon, Sir Casper. Kami ni Rene ang naging daan para mapasagot ni Armelo si Teresa. Hanggang sa pagkalipas na mga araw ay naging maayos naman ang relasyon nilang dalawa. At hanggang sa isang gabi, bumisita kami sa tinutuluyang boarding house ni Teresa. Sa labas lang kami noon dahil bawal ang lalaki sa apartment ng mga babae. Kami naman ay umuwi dahil hindi naman kalayuan sa trabaho ang aming tirahan. Ipinaghanda niya kami ng makakain. Hapunan na yon kasi hindi pa kami umuwi ng bahay. Sinabawan na karne ng baboy ang inihain niya sa amin. Kumain naman kami. Nagtaka ako dahil walang lasa ang ulam. "Tisay, bakit ganito ang ulam? Parang walang lasa." Tanong ko. Tinignan ako ng masama ni Armelo. Marahil dahil sa pagpuna ko sa lasa ng luto ni Teresa. Wala namang masama sa sinabi ko dahil totoo naman iyon. Sinabi naman ni Armelo na baka nakalimutan lang nang lagyan ng pampalasa ang pagkain. Oo nga't ganito na ang ugali ko. Makalumang tao kasi ako. Kung ano talagang mali na napupuna ko kahit ikakahiya ng isang tao, ay talagang tinutugon ko. Ngunit sumagot si Teresa na hindi daw talaga siya naglalagay ng pampalasa dahil iyon ang nakagawian nila sa kanila. Tumayo si Armelo at pumunta sa loob ng kusina. "Walang asin. Huwag ka nalang magreklamo dahil nakikikain lang tayo." Naiinis na sabi sa akin ni Armelo. Hindi na lamang ako sumagot noon at pilit na kinain ang pagkain. Maging si Rene ay mukhang napilitan lang na ubusin ang pagkain. Sa totoo lang kung makatikim kayo ng ganong karne na parang sinabawan lang at hindi tinetemplahan, para kayong masusuka at napakahirap lunukin. Nang matapos kaming kumain, nagpaalam na kami. Umuwi na kami sa kanya-kanyang bahay. Maunang madadaanan ang bahay ni Armelo. Nang kaming 2 na lang na Rene, sinabi ko sa kanya ang napansin ko kay Teresa. "Alam mo tol, karamihan kasi sa mga ganyan magluto ay aswang eh. Matabang?" Sambit ko. Tumango naman si Rene at napatingin sa akin. May posibilidad daw ba na aswang si Teresa? Ang sabi ko naman, pwedeng oo at pwedeng hindi.
Baga nasa paniniwala nila na hindi sila gumagamit ng pampalasa. Sinabihan ko si Rene na maging mapagmatsyag kay Teresa at huwag na lamang sasabihin kay Armilo ang napag-usapan namin ng gabing iyon, Sir Casper. Dahil tiyak na malaking gulo kung sakali man, dahil in love ang kaibigan namin sa kasintahan niya. Kinabukasan, may naisip akong paraan para malaman kung tama ang hinala ko na aswang talaga si Teresa. Bandang 9:00 yun ng umaga. Nagtungo ako sa locker room ng mga babae. Palihim lang iyon. Mabuti na lang at wala ang nagbabantay roon dahil nagmay merienda. Naglagay ako ng isang buong bawang sa locker niya. May pangalan kasi ang bawat locker doon. Napangiti ako ng matamis nang makaalis ako roon. Nung sumapit ang tanghali at pagkatapos naming mananghalian, papasok na sana kami sa locker room naming mga kalalakihan nang may marinig kaming sumigaw. Ang locker ay nasa gilid ng building at doon din ang entrance ng mga empleyado. Magkatabi lamang ang locker ng mga babae at lalaki, bali magkaharap. Si Teresa ang sumisigaw at dahil sa pag-aalala, kaagad na nagtungo roon si Armilo at sumunod naman kami. Malaki ang mga mata ng dalaga habang nanginginig na nakaturo sa kanyang locker. Sinabi niya na may bawang. Kinuha iyon ni Armilo at inihagi sa labas. Galit na galit siya at tinanong sa mga naroon kung sino ang naglagay ron. "Sino? Umamin kayo. Hindi niyo ba alam na takot siya sa bawang? Dahil sa aswang na nakita niya at sumalakay sa kanya noong bata siya. At dahil takot ang aswang sa bawang, kaya takot siya dyan." Galit na sigaw ni Armilo. Napakalabo naman nun. Pinagalitan siya ng gwardiya dahil nagbibintang siya. Kaya kinausap siya ng manager at sinuspende siya ng 1 araw. Kinabukasan naman, tinanong sa akin na Rene kung may kinalaman ako sa paglalagay ng bawang sa locker ni Tisay. Itinanggi ko naman iyon. Napag-isip-isip ko na hindi muna ako magtitiwala kay Rene at baka isumbong niya ako. Kikilos akong mag-isa kaysa masira ang plano. Lumipas ang araw ng suspensyon ni Armilo. Magkakasabay kaming kumain nun. Galit na galit pa rin siya sa kung sino ang naglagay ng bawang sa locker ni Tere na isinabit. Sinabi ko naman na hayaan na niya. Baka nagkamali lang ang kung sino man. Kaya pinayuhan niya ang kasintahan na lagyan na lang ng lock ang kanyang locker nito. Mabuti ngayon para hindi na maulit yun at baka pagtripan ulit siya. Sabi ko naman at sinikap na maging totoo sa mga sinabi ko para hindi siya makahalata. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw at naging maayos naman ang lahat. Sina Armelo at Teresa ay magkasabay ng nagla-lunch break dahil nakiusap ang aking kaibigan na sabay sila dahil na rin sa nangyari kay Teresa. Kami naman noon ay sabay kaming kumain na rin sa karinderya na malapit sa pinagtatrabahuan namin nang marinig namin ang pinag-uusapan ng 3 kababaihan sa kabilang mesa. Ayon sa mga ito, si Teresa daw ay parang aswang na takot sa bawang. Nagtataka daw sila dahil umuwi ang babae sa boarding house at hindi nagdadala o kumakain sa karinderya. Napatingin sa akin si Rene at bumulong siya. "Sa tingin mo, tama sila? Aswang si Tere?" tanong niya. Nag-isip ako ng mabuti. Noong mga panahong iyon, Sir Casper, ay malakas ang kutob ko na aswang talaga si Tere. Pero hindi muna ako pwedeng magtiwala kay Rene at baka mabanggit ito kay Armilo. Ayoko naman na magkasira kaming magkakaibigan dahil lang sa babae. Hindi rin sigurado rin Baka ano lang yun, gawa-gawa lang nila. Sagot ko na lamang. Hanggang sa isang araw pagkatapos ng trabaho, dumiretso kami ulit sa boarding house ni na Teresa. May sasabihin daw siya sa amin. Doon na kami sa labas na upo dahil may mga upuan naman roon. Hanggang sa sinabi ni Tere na piyesta daw sa kanila at doon ito sa parting samar.
sa Katarman, Samar sa susunod na daw na buwan. Taga roon ang dalaga at iniimbitahan kami na magtungo roon bilang bisita niya. Nagpadala daw siya ng sulat sa kanyang mga magulang. At nung sumagot ito ng telegrama, gusto rin daw na makilala ng kanyang mga magulang si Armilo. Napatingin ako sa aking kaibigan na malapad ang ngiti na halatang kinikilig. Sa aming tatlo, siya ang may posibilidad na mapahamak. Si Rene kasi ay duda na sa pagkatao ni Teresa. O di kaya ay kaming dalawa. Ngunit ang ipinagtataka ko noong mga panahong iyon, kahit gustong gusto ko nang sabihin sa aming kaibigan na may duda kami kay Teresa, ay para bang may pumipigil sa akin. Na noong mga panahong iyon ay para bang may kumukontrol sa akin. Hindi ko alam kung ginagamitan na ba ako noon ng salamangka. Sa totoo lang, ilang gabi ako noon na matagal makatulog dahil yun ang iniisip ko. Gusto kong sabihin sa kaibigan namin ang duda namin tungkol kay Teresa, pero hindi ko masabi-sabi sa kanya. At yun nga, kaagad na pumayag si Armilo at sinabihan kami na pupunta kami. Wala kaming nagawa kundi ang pumayag na rin. Sakto kasi sa susunod na buwan ay may mga holiday, kaya maraming walang pasok. Nagpasalamat si Teresa sa amin. Hinawakan naman ni Almero ang kamay ng kasintahan at sinabihang pupunta kami para rito. Na mga sandaling iyon ay wala akong nararamdaman sa babae na mapapahama kami. Okay naman ang kanyang energy. Kumbaga magaan naman. Diba may ganoon na pagkaramdam tayo mga lalaki, Sir Casper? Sa English naman, tinatawag yun na instinct. Iniisip ko na lang na baka magaling lang magtago si Teresa ng motibo. Pero aaminin ko nun, kahit may kaba, ay medyo magaan naman ang kanyang vibes. Kinagabihan, ikunento ko kay Tatang ang tungkol sa kasintahan ng kaibigan namin. Lahat ay sinabi ko. Wala akong inilihim. Aswang nga ang kasintahan ni Armilo, anak. Mag-iingat kayo lalo at malayo ang pupuntahan ninyo. Payo ni Tatay. Kung ako talagang masusunod, ayaw kong pumunta roon. Dahil hindi namin alam kung ano ang mangyayari roon. Pero hindi naman namin pwedeng hayaan si Armilo ng mag-isa. Kaya nagsabi na ako para mabigyan niya ako ng payo o armas laban sa mga aswang. Naiintindihan naman iyon ni Tatay. Nangako na ituturo sa akin ang mga kahinaan ng aswang at ituturo ang gamit ng mga armas laban sa mga aswang na nasa pangangalaga niya. Sa kanya kasi ipinamana ang mga armas laban sa aswang at kaalaman ni Lolo patungkol din sa mga aswang. Kaalaman na magagamit kapag may aswang na nakakaengkwentro. Kaya kapag umuwi ako galing sa trabaho, nagsasanay na kami ni Tatay. Tinuturuan niya ako at iba pa. Mabilis na lumipas sa mga araw hanggang sa sumapit nga ang araw na pupunta kami doon. Bali 2 araw yun na magkasunod. Dahil aabot ng 12 oras ang biyahe patungo roon, nag-leave muna kaming 3 para sulit ang pagpunta namin. Dahil may kaya ang pamilya ni Rene, ipinahiram sa amin ang kanilang kotse para hawak namin ang oras namin at pwedeng magpahinga kapag pagod. Ayon kasi kay Teresa, sasakay pa kaming barko papuntang Leyte at pagkarating ng Leyte, bibiyahe na yun ng pagkalayo-layo. Nasa bandang dulo daw iyon ng Samar ang kanila. Gabi noon at bago ang biyahe, ibinigay sa akin ni Tatay ang isang bag na maliit lang na naglalaman ng iba't ibang pangontra ng mga aswang. Isa-isa niyang itinuro sa akin kung paano iyon gamitin. Hindi nawawala ang asinuan. Mayroon pa siyang lana na nakasilid sa maliit na bote at sa loob ng bote na iyon ay may nakapasok na cross doon. At syempre, hindi nawawala ang asin. Halos kompleto iyon at pwede ko rin ipagamit kina Armilo at Rene kung sakali man na kakailanganin nila.
Salamat tay. Huwag kayong mag-alala. Mag-iingat ako at magiging alerto. Tinapik lamang ako ni tatay sa balikat. Makauwi lang kaming tatlo na ligtas ay ayos na iyon sa kanya. Bali, 2:00 kami bumiyahe noon sa Caspar. Dinaanan lang namin si Teresa na nasa labas na ng boarding house niya. Nang masiguro nang wala na kaming nakalimutan, bumiyahe na kami. Si Rene ang driver at ako ang passenger seat. Sa backseat ang magkasintahang Armilo at Teresa. Bumiyahe kami sakay ang barko. Doon namin isinagay ang aming sasakyan. Nang makarating kami sa Ormoglete, ay mag-uumaga na. Medyo maliwanag na ang paligid. Kaagad nga kaming lumarga noon at naghanap ng makakainan muna. Pagkatapos na makakain ay kaagad na kaming bumiyahe papunta na sa aming destinasyon. Marunong naman ako magmaneho ng sasakyan dahil iyon ang una kong trabaho, driver ng isang matandang negosyante. Noong mga panahong iyon ay hindi mo naman na kailangan ang driver license. Hindi pa ganun kahigpit. Kaya naman ako ang kasalitan ni Rene sa pagmamaneho. At dahil ayon kay Teresa na malayo-layo pa ang biyahe namin, natulog muna ako. Ginising na lamang ako ni Rene na bandang 11:00 na siguro noon. Kakain daw muna kami sa karinderya kung saan huminto ang kotse. Bumaba kami. Nagtataka naman ako dahil kami lang tatlo ang bumaba. Hindi sumunod si Teresa. May pagkain daw siyang dala kaya sa kotse na lang siya kakain. Tayo na lamang daw ang kakain sa karinderya. Paliwanag ni Armilo. Nagkatinginan na naman kami ni Rene at parang isa ang iniisip namin. Hindi na kami nagtanong pa. Pumasok na lamang kami sa karinderya at kumain. Matapos kumain, ipinagpatuloy namin ang biyahe. Ako na ang nagmaneho at nagpahinga naman si Rene. Napatingin ako sa rearview mirror. Natutulog ang magkasintahan. Malalaman ko pagdating sa kanila kung sino nga ba talaga si Teresa. Sa biyahe naman, habang tulog pa ang mga kasama ko, ay ni-enjoy ko naman ang sarili ko. Lalo na't mga naglalakihang puno at mga damo ang nakikita ko. Maraming kabundukan ang madadaanan at higit sa lahat, napakaraming niyog sa Samar. 2 beses pa kaming nagpalitan ni Rene hanggang sa bandang hapon na. Narating na namin ang bayan ng Katarman, Samar. Makikita sa mukha ni Teresa ang saya nang masilayan muli ang kanyang bayan. Dumaan kami sa ilang mga baryo hanggang sa makarating kami sa kanilang baryo na nasa dulong bahagi ng bayan. Akala ko nga ay malapit sila sa dagat. Liblib ba talaga dito sa inyo, Teresa? Tanong na Rene na kasalukuyang nagmamaneho na. Sa dulong bahagi na kasi yun ng bayan. Tumango lamang si Teresa hanggang sa may bumungad sa amin na isang pamayanan. Iyon na daw ang kanila. Huminto kami di kalayuan sa isang arko. Halos mga kubo ang bahay na nakikita ko. Pero may ilan namang sementadong bahay. Kaagad na bumaba si Teresa at maghintay kami roon dahil tatawag daw siya ng mga kasama na magbibit-bit sa mga gamit namin. Ilang sandali lang may kasama ng 2 lalaki si Teresa. Lumabas na kami ng sasakyan at binuksan ang compartment at inilabas ang aming mga gamit. Sinabi pa ni Rene na kahit kami na lang ang magbuhat, ngunit iginiit ni Teresa na ang 3 lalaki na lamang dahil pagod na kami sa biyahe. Nang mabit-bit ng 3 ang aming mga gamit, ang bag na naglalaman ng mga armas o yung mga pangontra, ay ako ang nagdala bago kami sumunod sa kanila. Malayo pala sa bayan ang bahay ninyo, mahal, no? Tanong ni Armilo sa kasintahan niya. Mas pinili kasi ng aming angkan na dito na tumira dahil mas maganda kapag tahimik at payapa. Sagot naman ni Teresa. At nang makarating na kami sa mismong bahay nila,
Nagsilabasa ng mga tao sa kani-kanilang mga bahay at tinitignan kami. Para kaming balikbayan na matagal nang hindi nakauwi. Nang mga sandaling iyon, Sir Casper, nakaramdam ako ng kakaiba. Dahil yun sa suot kong kwintas na ibinigay sa akin ni tatay noong nag-iinsayo na kami. Mararamdaman ng kwintas kung may panganib sa paligid, ayon pa sa aking tatay. Palalakasin din ito ang aking katawan kapag nakipaglaban ako. Kaya nasigurado ko na aswang nga ang mga nakatira roon. Pinatuloy kami sa isang kubo na sakto lang ang laki. May kusina, may silid at may banyo sa likod na nakahiwalay at ang tabing nito ay sako lang. Sinabi ni Teresa na magpahinga muna kami at kukuha lang siya ng mamemerienda. Pagkabalik ni Teresa, may dala siyang 3 tasa na mainit na kape at mga biskwit. Yung biskwit na yon ay binili niya pampasalubong sa mga kamag-anak niya. Nagpaalam muna ang babae. Mamaya daw ay ipapakilala si Armilo sa kanyang mga magulang. At nung kami ng 3 ay bigla akong napatanong sa mga kasama ko. Mga tol, wala ba kayong napapansin sa mga tao kung paano sila makatingin sa atin? Tanong ko. Nagbabaka sakali na mapansin iyon ni Armilo. Tinignan ako ng masama ng aking kaibigan. Ano ko ba? Natural lang yun dahil dayo tayo. Huwag mo naman sana bigyan nyo ng kahulugan. Napatingin na lamang ako kay Rene. Mukhang nabulag na ng pag-ibig si Armilo. Lumipas ang 1 oras ay dumating naman si Teresa. Sinabi nito na gusto nang makilala si Armilo ng kanyang mga magulang. Hindi na kami sumama at baka magtaka sila. Ramdam ko naman na hindi siya pababayaan ni Teresa. Umalis ang dalawa at naiwan kami na Rene. Iyon ang ginamit kong pagkakataon para makausap siya. Hindi ko na pwedeng ilihim pa ang nalalaman ko. Tinanong ko siya kung naniniwala ba siya sa aswang. Nagtanong ako sa aking lolo, totoo daw ang mga aswang? At napansin din daw niya na may kakaiba sa mga naroon. Tinanong niya kung ano ang gagawin namin ngayon na alam naming mga aswang nga ang karamihan doon. Kinuha ko ang bag na nasa ilalim ng papag. Binuksan ko yun at ipinakita kay Rene ang laman niyon hanggang sa namangha siya. Tinanong niya kung paano ako nagkaroon ng ganon. Ang lolo ko ay isang mananambal na galing sa Naga. Lumalaban din siya ng mga aswang noon. Ibinigay niya ito kay tatay. Sagot ko. Tumango si Rene. Ibinigay ko sa kanyang tansong punyal na pwede niyang ilagay sa tagiliran at maitatago. 29 iyon na iniingat-ingatan daw iyon ng lolo ko. Pinakita ko ang iba pa at sinabi ko kung saan iyon ginagamit. Ipinapaintindi ko rin sa kanya na kami ang poprotekta kay Armilo. Dahil siguradong hindi naman yun maniniwala. Dahil nga nabulag na siya ng pag-ibig. Itinabi namin ang mga armas na makita sina Teresa at Armilo na papalapit sa amin. Nagpaalam agad si Teresa dahil magluluto raw siya ng hapunan namin. Kitang-kita naman sa mukha ng aming kaibigan ng saya dahil nakilala nito ang mga magulang ng kasintahan. Ang bait nila sa akin at tanggap nila ako. Sinabi pa na paghahandaan nila ang kasal namin. Nangangarap na sabi ni Armilo. Nagkatinginan lang kami ni Rene. Sa isip-isip ko noon dahil piyesta, malakas ang kutob ko na may balag silang gawin kaming pagkain o alay. Yun ang sabi sa akin ni tatay. At dahil walang alam si Armilo sa mga nangyayari, sa kanya ko ibinigay ang kwintas. Nagtaka naman ang aming kaibigan at tinanong kung para saan iyon. Sinabi ko na lang na mas lalong gagandang lalaki siya kapag mayroon nun. Ang kwintas na iyon ay proteksyon sa aswang na gusto kang atakihin. Pero balot yon ng orasyon at dasal. Ang makikita ng aswang ay parang ordinaryong kwintas lamang iyon. Pero sa oras na may nagtangka sa kanyang aswang
o magtangka sa kanyang buhay, doon lamang gagana ang orasyon at kusang mapaparalisa ang sino mang aswang na aatake sa kanya. Lumipas ang mga oras at dumilim na. Dumating na rin si Teresa at sinabihan kaming kakain na. Bago kami umalis sa kubo, pinagbulsa ko muna ng kalamansi si Rene para ipatak sa pagkain. Maganda na yung sigurado. Binulong ko din sa kanya na sabihin na hindi siya sanay ng walang kalamansi. Pumayag naman si Rene. Nang makalabas kami, nagulat ako dahil sa labas kami kakain. Lahat ng mga nasa pamayanan ay para bang salo-salo at kasama sa hapunan. Kanya-kanyang bitbit ng mga pagkain. Ang sabi naman ni Teresa, ganun daw talaga kapag bisperas ng kapiyastahan sa kanila. Salo-salo silang kakain. Kinakabahan man pero pinapanatag ko na lang ang aking sarili. Papadilim na nun. Nang makalapit kami, umupo kaming tatlo sa bakanting mesa. Si Teresa ay sa tabi ng kanyang ama. Napatingin ako sa ilang mga naroon. At hanggang sa parang napansin ko, nakikita ko kung papaanong nagbago ang kanilang kulay ng mga mata sa pagiging pula ng ilang segundo. Nagdasal ang ama ni Teresa na tawagin na lamang natin sa pangalang Tatay Herman. Hindi ko rin matiyak kung dasal ba talaga iyon o baka ibinebenta na kami sa demonyo dahil hindi ko maintindihan ang sinasabi niya. Hanggang sa maya-maya pa, Sabay-sabay na tayong kumain. masiglang paanyaya ni Herman. Tiyak na masaya siya dahil naroon kami para maging alay nila. Pero hindi ako papayag na mapahamak kaming tatlo. Kinalabit ako ni Rene. Kinakalabit ko din siya pabalik. Inilabas na namin ang kalamansi. Sinabi ko na sanay kaming maglagay ng kalamansi sa aming pagkain. Tumango naman si Tatay Herman. Wala daw iyong problema. Subalit kita sa mukha niya ang pagdududa. Pinatakan namin ang aming pagkain at hinalo iyon. Pero ilang segundo ang lumipas, wala namang nagbago sa pagkain. Kaya naman kinain na lang namin iyon. Naisip ko doon, Sir Casper, na baka panliling lang iyon ni Tatay Herman. Baka bukas pa lang namin malalaman ang tunay nilang pagkatao. Napahigpit ang hawak ko sa plato. Kailangan naming maging matalino. Hindi pwedeng maisahan kami ni Tatay Herman at ng ibang mga aswang dahil tiyak na buhay namin ang kapalit. Nagustuhan niyo ba ang pagkain? Masarap ba? Tanong ni Tatay Herman nang nasa kalagitnaan na kami ng pagkain. Tumango naman kami na Rene at sinabing masarap ang pagkain. May lasa ang pagkain, nabusog kami. Pagkayari, inihatid kami ni Teresa sa kubo para makapagpahinga na. Bukas daw ay tutulong kami sa paghahanda sa piyesta. Nang gabing iyon ay nagkunwari akong tulog na dahil may plano ako noon. Mga hating gabi ay lumabas ako ng bahay at pasimpleng tinungo ang bahay ni na Teresa. Mabuti na lang at may mga punaw na pwede kong pagtaguan. Nang makarating ako sa likurang bahagi nila, nagtungo ako doon sa bandang kusina nila. Akmang sisilip na sana ako sa bintana nang marinig ko ang boses ni Tatay Herman na sinasabihan si Teresa na may pakiramdam siya na may alam kami sa aswang. Ayos lang kahit may alam sila. Basta hindi tayo magpapahalata na tama sila. Kaya nga pinainom ko ang mga kalahi natin ng pangontra sa asin at pampalasa eh. Sinabi din ni Tatay Herman na siguro naman sa ginagawa nilang iyon ay hindi namin iisipin na aswang sila. Hindi nila alam na kahit anong gawin nila, hindi pa rin nila mababago ang isip namin ni Rene. Sinabi ni Teresa na wag nang gawing alay si Armilo dahil mahal niya ang lalaki.
Kung alam lang sana niya iyon, hindi na lang sana siya umuwi. Narinig ko ang malakas na sampal ni Tatay Herman kay Teresa. Naikuyom ko ang aking kamao. Doon ko napagtanto, Sir Caspar, na walang kinalaman si Teresa sa mga nangyayari. Isa siyang mabuting aswang. Maingat na akong umalis doon at bumalik sa kubo para matulog. Kahit maraming pumapasok sa isip ko noon, kailangan kong pilitin na matulog dahil kailangan ko ng lakas kinabukasan para harapin at kalabanin ang mga aswang. Bukas din ay kailangan naming magplano ni Rene. Alas 8 ng umaga nang magising ako. Sakto naman pagkabungad ko ay nandun na si Teresa. May dala itong agahan. Ipinatong niya iyon sa parang katre. Napabuntong hininga siya ng malalim. Tinanong ni Armilo kung may problema ba ito at bakit kailangan ng buntong hininga ng kasintahan. Tinignan kami isa-isa ng dalaga hanggang sa may sinabi siya sa amin. May dapat kayong malaman. Sasabihin ko yun mamaya. Aalis muna ako. Nagkatinginan kaming tatlong magkakaibigan. Parang may ideya na ako sa kung ano ang sasabihin niya. Nang matapos kaming kumain, nagpaalam muna ako kay Armilo. Nakakausapin ko si Rene tungkol sa trabaho. Nag-usap kami sa likod. Sinabi ko sa aking kaibigan ang mga narinig ko kagabi. Tinanong niya kung ano ang gagawin namin. Malalaman natin mamaya kapag bumalik na si Teresa. Sinabi ko din na baka tutulungan kami ni Teresa na makaalis doon. Bumalik kami doon sa harapan. Ilang sandali lang ay bumalik na si Teresa. Isinara niya ang pinto at bintana. Hindi na kami nagulat na Rene nang sabihin niya na halahay silang aswang. Samantalang si Armilo ay nanlalaki ang mga mata sa gulat. Tinanong ni Teresa kung nagbago ba ang pagmamahal sa kanya ng lalaki. At nang makabawi si Armilo, umiling siya at sinabi na hindi iyon dahilan para mawala ang pagmamahal niya rito. Napangiti naman ako. Sinabi ni Teresa na kaya walang lasang pagkain na ipinapakain sa amin nung minsang bumisita kami roon ay dahil bawal sa kanila ang asin, bawang at iba pang pampalasa. Naalala ko naman yung bawang na inilagay ko sa lakar niya. Tisay, gusto ko lang humingi ng tawad sa ginawa ko nun. Sa totoo, ako ang naglagay ng bawang sa lakar mo dahil duda talaga ako sa pagkatao mo. Kailangan ko lang kasi makasiguro nun. Ngumiti si Teresa at sinabi na alam nito iyon. Dahil noong una pa lang na matikman ko ang pagkain, naramdaman kaagad ni Teresa na may alam ako sa mga aswang. Maging si Rene ay nagsabi rin na may alam ito tungkol sa pagiging aswang ng dalaga. Galit akong tinignan ni Armilo. Tinanong niya ako, bakit daw hindi ko iyon sinabi sa kanya? Sinabi ko sa iyo diba na may pagdududa na ako. Pero pinagalitan mo ko eh. Ang sabi mo pa kung ano-ano ang iniisip ko tungkol kay Teresa. Sagot ko. Nag-iwas ng tingin sa akin si Armilo. Ipinaliwanag ko na inililihim namin iyon ni Rene dahil tiyak na hindi siya maniniwala sa amin dahil aswang ang tingin namin kay Teresa. Tumango si Armilo at sinabing naiintindihan niya ako. Humingi rin siya ng pasyensya. Sumingit si Teresa. Kailangan daw naming umalis na roon. Tutulungan niya kaming makaalis doon. Paano ka? Nag-aalalang tanong ni Armilo. Sumang-ayon ako. Paano ko malaman ni Tatay Herman na siya ang dahilan kung bakit kami makakaalis doon? Tiyak na parusa ang aabutin niya. Sinabi ni Armilo na sumama na lang siya sa amin. Hindi daw pwede dahil tiyak na hahanapin siya ng kanyang mga kalahi. Matutuntun si Teresa ng mga aswang kahit saan daw siya magdago. Kita ko ang kalungkutan ni Armilo. Lalaban kami, mahal. Hindi kita pwedeng iwan.
isasama ka namin. Matapang na sagot ni Armilo. Sumang-ayon ako lalo't na't nagsanay ako. Sinabi ko na may mga dala akong pangontra. Sinabi din ni Teresa na hindi daw namin kaya ang lakas at ang dami nila. Kung ako ay nagsanay, kumusta naman sina Rene at Armilo? Wala silang alam sa pagkikipaglaban. Tiyak naman tatalo kami. Hinawakan ni Teresa ang kamay ng aming kaibigan. Masaya ang babae na nakilala niya ito at ganoon din kami. Subalit kailangan naming iligtas ang aming mga sarili dahil may pamilya kaming naghihintay. Sinabi ko rin kay Armilo ang suot niyang kwintas at kung ano ang halaga niyon. Nagpasalamat naman siya dahil mas inaalala ko siya kaysa sa aking sarili. Anong unang gagawin natin para makaalis kami rito? Tanong ko kay Teresa. Ang sabi niya, bago ang gagawin na paghahandog sa mga pagkain. Kasi pagkatapos kasi nun, ay kukunin kami para gawing alay. Papainumin muna ng pampatulog. Kaya naman kapag mangyari iyon, kailangan na naming makaalis nun. Magkukunwari si Teresa na payag siya sa plano ni Tatay Herman. At nang masabi niya ang plano, pumayag na kami. Madali lang iyon na tiyak na makakaligtas kami. Nang matapos sa pag-uusap, lumabas na si Teresa at nagmamadali. Maganda na daw kami dahil tutulong kami sa paghahanda para sa piyesta. At habang tumutulong, nang matapos magbihis ay lumabas na kaming tatlo. Ang gagawin nilang namin ay maging mapagmatsyag kami sa mga naroon. Abala ang lahat sa kanilang ginagawa. May naghihiwa ng mga ingredients. May nagkatay ng hayop, may naghahanda ng pang-ihaw, at may nagpuputol ng kahoy. Lahat sila ay abala. Lumapit kami at tinanong kung ano ang maitutulong namin. At dahil mga lalaki kami, sinabihan kami na tulungan ang mga kalalakihan na magdala ng kahoy dahil iyon ang kailangan. Sinunod namin iyon. Ako at si Rene ang kasama ko. Si Armilo ay sa paghihiwa ng karne. Nilapitan namin ang mga grupo ng mga kalalakihan na nagsasalansa ng kahoy. Mamaya ay siguradong wala na silang kawala. Tumatawang sabi ng isang kalbo. Alam kong kami ang tinutukoy nila. Nang makita kami, tumigil sila sa pag-uusap. Nagsimula na kaming kumuha sa di kalayuan. Bumulong sa akin si Rene. Iba daw ang tingin sa amin. Sinabi ko na lang na huwag siyang magpahalata na may alam kami. Maging normal lang ang kilos namin. Papagabi na nang matapos kami sa ginagawa. Ang iba ay nagluluto na. Pinabalik muna kami sa kubo. Tatawagan na lang kami kapag nagsisimula na ang kasiyahan. Nakahinga kami ng maluwag nang makapasok sa loob. Sinabi ni Armilo na kinikilabutan daw siya sa mga tingin ng mga kasama niyang naghihiwa ng karne. Si Teresa lang talaga ang pag-asa natin ngayon, sabi ko. Kinuha ko sa bag ang ilang mga armas na kailangan namin bilang paghahanda. Ilang minuto ang lumipas. Pumasok si Teresa na may dalang lubid. Tumango na kami. Itinali niya kami sa upuan na naroon. Mabuti na lang daw at napaniwala niya ang ama. Napayag na ang dalaga sa plano nito. Mananatili kami roon hanggang alas 8 ng gabi. Pagsapit ng alas 8 ay babalik roon si Teresa para kalagan kami. Ang akala kasi ng mga kapartidos niya ay napainom na kami ni Teresa ng pampatulog. Nagpasalamat kami sa kanyang kabutihan. Sinabi niya na ginagawa lang niya kung ano ang tama. Siya daw ang dahilan kung bakit kami naroon sa sitwasyon na yon. Kaya kargo niya kami. Nung nagpaalam si Teresa na aalis muna para sabihin kay Tatay Herman na nakagapos na kami. Kapag narinig daw namin ang pagbukas ng pinto ay magkunwari kaming tulog.
para mapakinggan namin kung anuman ang pag-uusapan nila at magamit sa aming pagtakas. At nung makaalis nga si Teresa, nakiramdam kaming tatlo sa paligid. Lumipas lang siguro ang 30 minutos. May narinig kaming nag-uusap sa labas ng kubo. Dali-dali namin ipinikit ang aming mga mata. Narinig ko ang pagbukas ng pinto. Mabuti na lang at pakiusapan ko si Teresa. Naialay itong tatlong to. Talagang ako ang pipiliin niya dahil ako ang kanyang ama. Wika ni Tata Herman. Natawa ng malakas ang aswang. Tinanong ng kanyang kasamang lalaking aswang kung anong oras kami iaalay. Mga bandang 9:00 daw at tiyak na mas lalo silang lalakas at hahaba ang buhay. Ilang sandali lang narinig namin ang pagsara ng pinto. Dumilat ako at tinignan ng aking mga kasama na nakadilat na rin. Nanggigigil sila sa galit. Pero halata sa amin ang takot dahil gabutil na ang pawis na tumutulo sa aming mga katawan. Talagang wala daw sinasanto ang mga masasamang aswang. Kailangan na talaga naming makaalis sa roon. Naghintay pa kami ng ilang minuto. Bumukas ulit ang pinto. Nakahinga ako ng maluwag nang makitang si Teresa ang pumasok. Kailangan ko na kayong kalagan. Maya-maya ay kukunin na kayo rito at doon kayo itatali sa harap ng pugon. Hindi kayo pwedeng magtagal rito. Nagmamadaling sabi ni Teresa. Lumapit siya sa amin at isa-isa kaming kinalagan. Nang makalaga na, kinuha na namin ang aming mga gamit. Inihanda na rin namin ang aming mga panlaban. Dahan-dahan kaming lumabas doon sa bandang likuran. Pinagtago kami ni Teresa sa puno. At kapag makalayo na kami, susunugin niya ang kubo para malaman ng mga naroon na nasusunog kami. Nung sinindihan na ni Teresa ang kubo, umalis na kami sa lugar na yun at mabilis na kumaripas ng takbo. Tinungo namin yung daan na tinuro ni Teresa. Palingon-lingon kami habang kumakalat ang apoy at tumatakbo rin si Teresa. Ihatid niya kami sa bungad at titiyakin na ligtas kaming makakaalis sa kuta nila. Sumama ka na sa amin, Teresa. Ayaw kitang iwan dito. Pakiusap ni Armilo nang nasa kalagitnaan na kami. Sa totoo lang ay naawa ako sa aking kaibigan. Subalit ganun talaga. May mga taong aalis at darating sa buhay mo. Umiling si Teresa. Gusto man ng babae pero hindi pwede. Alam kong humihikbi na ito sa iyak. Niyaya na ulit kaming maglakad ngunit natigilan ng may sumigaw. Hinarap namin ang mga yon. Napakarami nilang aswang. Nabisto pala kami at dito na inilabas namin ang aming mga pangontra. Umalis na kayo. Ako nang bahala rito. Sigaw ni Teresa. Unti-unting nagbago ang anyo ng babae bilang aswang. Isa pala siyang gabunan. Sinabi ko na hindi namin siya pwedeng iwan roon dahil napakarami nila. Sumang-ayon naman sa akin si Rene at Armilo. Hindi daw nila hayaan na mag-isang lalaban si Teresa. Wala nang nagawa ang dalaga kundi ang pumayag. Sinugod kami ng nasa 4 na aswang. Tig-isa kami ng kinalaban. Nang mapatayo ni Teresa ang isa, tinulungan niya kami. Sa amin kasi ay hindi makalapit-lapit ang aswang. Pero mukha silang nawawala sa paningin namin at nakakakaba ang ganong pangyayari. Umalis na kayo. Sumakay na kayo sa sasakyan ninyo. Sigaw ni Teresa. Gusto man naming tulungan siya, pero kailangan namin siyang sundin dahil nakita namin na papunta na sa amin ang napakaraming aswang. Wala kaming laban. Nagmamadali kaming tinungo ang kotse at nung makapasok na kami sa loob, pinasibat iyon na rin ni napaalis. May mga humabol pa sa amin na iilan. At dahil may dala akong baril, na baril ni tatay na ang bala niyon ay tanso at may halong dinikdik na kung anong lason. May kasamang orasyon kaya nang matamaan ko ang isang aswang,
Grabing atungal ang ginawa nito. Ako ang tumitira sa mga humahabol sa amin. Si Armilo ang tagatingin sa labas. At siya rin na naman ay nakapokus lamang sa daanan. Hanggang sa maya-maya pa, napahinto si Rene ng may lumitaw na aswang sa aming harapan. Walang iba, kundi si Tatay Herman. Sa tingin niyo, makakatakas kayo sa akin? Hindi! Sigaw ni Tatay Herman. Akmang aatakihin niya kami nang may sumulpot sa harapan nito. Si Teresa. Sinabihan kami na umalis na para walang masamang mangyari sa amin. Kaagad na nag-away ang mag-ama. Gumugulong sila sa talahiban sa gilid ng daan. Nagmamadaling pinaabante ni Rene ang sasakyan. May ilan pa rin na humahabol pa, pero tinatamaan ko sila. Nakahinga kami ng maluwag nang makalayo na kami at wala nang sumunod pa sa amin. Kahit rough road ang daanan, ay binilisan pa rin ni Rene ang kanyang sasakyan. Napalingon naman ako nang marinig ang pag-iyak ni Armilo. Magiging okay din ang lahat, tol. Isipin mo na lang na nangyari iyon dahil may dahilan. Hinayaan na lang namin siya sa pag-iyak kung iyon ang paraan para mailabas niya ang sakit na mga nangyari. Hindi na namin alam kung ano ang nangyari, pero sigurado ako na hindi pinatay ni Tatay Herman ang anak. Bali-baliktarin man ang lahat, ang mundo. Anak pa rin niya ito. Hanggang sa nakauwi kami sa amin. Ikunento namin ang lahat sa aming mga magulang. Kaya pinayuhan kami na mag-iingat na sa susunod. Nung nag-back to reality na at pumasok na ulit kami. Pumasok rin naman si Armilo. Pero halata sa mukha ang lungkot dahil sa mga nangyari. Lagi naman namin siyang binibigyan ng payo hanggang sa unti-unti na niyang natanggap ang pagkawala ni Teresa. At di naman lumaon, may nakilala siyang babae na kasing bait din ni Teresa. Siya na ang pinakasala ng aming kaibigan. Masaya kami dahil nahanap na niya ang babaeng makakasama niya sa pagtanda. Ako naman ay naasawa ko ang supervisor namin. Naging maayos ang lahat. Nagkaroon na rin ako ng 2 anak. Ngayon ay masaya kaming 3, magkakaibigan sa aming bawat pamilya. At walang nagbago isa man sa amin. Sa buhay ay may mga taong magbibigay lang sa iyo ng panandaliang ligaya at bibigyan ka ng leksyon sa buhay din. Pero hindi siya mananatiling matagal sa buhay mo. Pero sa aming magkakaibigan, nananatili kami sa isa't isa hanggang sa magkapamilya. Hindi namin iniwan ng isa't isa noong mga panahong kailangan namin ang tulong sa bawat isa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Maraming salamat kung mapili man ang kwento ko na ilagay ninyo sa inyong channel. God bless and more powers sa channel mo. Ako po si Nicolas ng Cebu.